So in this video, magpapalit tayo ng shift boot for my Toyota Corolla XL5 9090. So it's a 2E carburetor type pa, no? So ito yung shift boot niya, guys. So sa katagalan, nag-worn out na siya. Hindi na siya pleasing, no? And merong tendencing may tendencing kapasukan ng alikabok or something pagka worn out na to. Ito yung nabili ko. So bago pa, no? Halos bago pa. Yung bunganga niya, okay pa. And then may konting chip lang dito, no? So hindi naman siya ganun kahalata. Ang importante lang dito, yung tip niya buo pa. Pinakintab ko using magic gatas na tinatawag nila. So parang rejuvenator for rubber, plastic, yan. Para pag kinabit natin, maganda siya tingnan. One way naman na alisin siya is you can spray WD-40 sa loob bago nyo i-turn counterclockwise para mas madali siyang tanggalin. Pero sa case ko, mukhang madali naman siyang alisin eh. So, subukan natin. So, isa lang kamay lang gagamitin ko. Yan. So, yun yung parang pinaka-anchor or angkla dun sa ilalim para maganda yung kapitan niya. Okay. Kung nakita nyo yung sa may gear compartment, medyo madumi siya. So, I suggest linisin nyo muna, no, bago nyo ikabit yung bagong shift boot. So, opportunity na rin yun para makita nyo kung madumi or merong mga unwanted debris dun sa pwede nyo lagyan ng WD-40 dun sa mga areas na moving, no, para mas madali siyang mag-glide, mag-slide. Yun, saktong-sakto. Silipin natin yung ibang angle para makita. Tapos yan, lagyan na natin tong shift knob. So, clockwise lang. Medyo mahaba lang, no? Kasi para hindi siya ganun matanggal. Isang ikot pa, no? Para mas maigpit. Yan. Medyo maigpit na. Pero okay na to. Yan. Okay, so yun ang bagong shift knob natin. Ay, shift boot. Shift boot. Yan na pala yung bago nating shift boot. Okay? So, kuha na ulit siyang bago. Kahit surplus lang. So, yun lang guys. Yun lang ang short video natin ngayon. Thank you.